Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At meron na naman tayong bagong imimix. Titimplahin natin na latex paint ang ating gagamitin ngayon, at Hansa Yellow para sa ating bagong paint tutorial, Sunny Days color. Napakasimple lang po ng ating mixing tutorial ngayon at napakadali. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, mag-subscribe at mag-like, comment at i-share nyo na rin para malaman ng iba. At maraming salamat sa inyo mga boss. Ingat po tayo sa ating mga gawain sa araw-araw. At syempre, huwag natin kalimutan ang nasa taas na may sa atin. Kaya maraming salamat mga boss. Antabayanan lang atin. At tara! Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. Ito may puti na naman tayo, latex paint. Ayan, latex paint natin, kitang kita, latex paint, water base white. Ayan mga boss, ang ating titimplahin ngayon ay sunny day. Sunny day. Ayan, may Hansa Yellow tayo, sunny day. Ayan, patakan lang natin ng sunny day ang ating titimplahin ngayon. Napakasimpleng ano lang. Mga boss, kitang kita na ang pagbabago ng kulay ng ating sunny day. Actually yung sunny day natin ay hindi na tayo gagamit ng ibang ano lang, Hansa Yellow na lang. Haluin lang natin ng haluin yung ating kulay para ano siya, para mahalo ng gusto. Yan. Haluin na natin makikita po. Simple lang po ng ating mixing tutorial ngayon. Ito sa sunny day, kintab na kintab ang kulay. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at hindi ka pa nakapag-subscribe, at i-subscribe na po rin nyo ang aking kung inyong nagustuhan ang ating mixing tutorial. At syempre katabi lang naman yan ang notification bell, kalimbangin na po natin at para po maging updated tayo sa ating mga bidyong gagawin. Maraming salamat sa inyo mga boss, at ingat lagi tayo. Yan lagi ang ating maipapayo. Ingat lang po tayo lagi sa ating mga gawain sa araw-araw. Lagyan pa natin ng konti para ano siya. Ayan na po, napakalinaw na po ng ating sunny day yellow natin. Wala na po tayong ibang minix na kulay. Hansa Yellow na lang po yung ating ginawa, kasi paghaluan pa natin ng iba baka mag ano ng
Ayan, maraming salamat sa inyo mga boss. Salamat sa inyo pag-antabay sa ating mixing tutorial. Ayan po yung ating sunny day color natin, latex paint at Hansa yellow latex color. Maraming salamat mga boss.